Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanisa, mga kabisyo, mga kabasic. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Mukhang lumuwag na, partner. Ang alin, matagal na tong maluwag. Matagal na siyang maluwag. Hindi nung nakaraan ng Lunes, masikip pa yan eh. Ay, talaga. Yung aking nasal passage. Nasal passage. Ang arte. Kala mo may pera. Sipuni naman. Kaya nga. Kung maka-arte, kala mo hindi ngongo sa sipon. Kala mo hindi na-expose sa mga sa mga germs sa labas. Nasal passage. So maluwag ni nasal passage mo. Medyo na lang na lang ito. Mapagaling na tayo, partner. Kaya nga lumuluwag-luwag na. No? Ramdam ko nga. Oo. So dapat ganyan. Ipagpasalamat po natin yung kapag ka meron ng pagkakaroon ng kaluwagan. Yan. Diba? Nang nararamdaman. Nakaluluwag-luwag sa buhay. Nakaluluwag-luwag na ang mga nararamdamang mga pagkabara, yung pagkabara, 'di ba, yung mga ganyan. So, sana ay okay na okay kayo. Oh, tama 'yon. Hangga't maaari, mga kaibigan, iwasan natin na 'di ba kaya naman kung talaga iingatan ng ating katawan, iwasan na magkasakit na malubha. Although may mga pagkakataon talaga na hindi mo matatansya Bakit ako nagkasakit? Alam ko wala naman akong ginawang pagpapagod. Correct, hindi naman ako nagpuyat. Pero kompleto naman ako sa vitamins, 'di ba? Panay-panay naman ang dasal ko sa guardian angel ko kasi patibay na ng guardian angel mga panahon ngayon, 'di ba? Pero may tatamaan talaga pag nandun na, iwasan mo na lang na lumala. Yun yung naman. kaya natin i-control. At ikalat. Yes. 'Di ba? So ibig sabihin, wag ka mag-spread ng positivity, 'di ba? Kung halimbawa positive na meron kang sipon at ubo, wag mo i-spread yung positivity na 'yan. Ganyan. Correct. Important issues na yung natutunan nating lahat na kapag kami nararamdaman tayo, lalong-lalo na medyo matindi na. Ganyan. Ipapahinga po talaga. Yun nga yung sinasabi natin, lagi listen to your body. So if your body tells you na itulog mo yan, wag mong labanan yung antok, 'di ba? Totoo. Ganun. Ipahinga mo yan, gawin mo yun. Tsaka yung prevention is always better than cure. Asus, ang dami na naman natin sinabi. Nagsalita mga tito-tita na ayaw magpa-check up. Yung sobrang contradicting yung sinasabi. Na magpa-check up tayo, alagaan natin ang ating katawan. Correct, diba? Pero unang-unang sakitin. Pero totoo yun, di ba? Kung kayang i-prevent, bakit natin nahayaan na lumala ang sakit? Di ba? Yung kasi yung sinasabi natin na mas malaki po yung magagastos natin. Kakatipid natin. Ayoko, gastos lang yung magpa-check up. Ang mahal-mahal ng gamot. Ang hindi mo alam, pag lalong lumala yung sakit mo, dahil hindi ka nagpa-check up o tiniis mo yung discomfort or konting pain na meron sa katawan mo, di ba malaman-laman mo ang lala na pala ng sakit mo. Mas malaking gastusan yun. Correct. Ang tanong ko, para hindi na masyado magastos, baka naman po may tambalanisa kaming cardiologist dyan. Yun ba kailangan mo ngayon? Hindi ako kailangan ko ng ng internist. Sinong intern? Ikaw ang hilig mo talaga sa bata. Intern? On the job trainee, intern? Internist. Internist. Yung mahilig mag-internet. Oo nga, di ba? Singerist. Dancerist. Correct. Diba? TikTokerist. Di internist. Yung mahilig sa internet. Oo, gano'n. Yan. Bakit mo kailangan ng tao mahilig sa internet? Pinanindigan. Kailangan kong magpatulong magpa-google kung paano yung solution sa sakit ko. Di ba? May kilala ako. Sino? Taga saan? Anong Quiapo area. Okay lang ba? Medyo malapit mo sa'yo. Anong plan yung ginagamit niya sa internet niya? Anong plan? Plan B.
Yan labo-labo lang usapan. Pero sige. Sige. Mga lasing ba tayo pag umere? Yung totoo. Bakit internist? Yung titingin sa mga internal kineme. Sa internal organ ko. Bakit? Ayun mga... Bakit kailangan secret? Ano ba to? Siyempre. Aminin mo na. Umamin ka na mga sakit mo. Huwag kang Siwalat mo na bawal magtago ng sakit ngayon. Isiwalat mo kung ano man yung nararamdaman mo. I-broadcast mo. Yung kanina pa tanga-tanga ng usapan talaga. Alam mo, 5 minutes na to. Huwag mong itago. Kailangan pag-usapan natin to. Kailangan malaman ng buong tambalanista. Oo, na may mga bato ka. Bukod sa bato yung damdamin mo, may mga bato ka na talaga. Sabihin mo sa kanilang lahat na may UTI ka. Umamin ka, balisaw-sawin ka. Ngayon mo sabihin. Ngayon mo ilabas ang tapang mo. Aminin mo na sa amin lahat, may fatty liver ka. Aminin mo Alam, na. hindi ko alam kung tayo lang yung tawan-tawa. Hindi ko rin alam, pero umamin ka na kung elevated ang sugar mo. Ay. Sabi nila, ano nakakatawa sa pinag-uusapan nila? Ano ba nakakatawa sa elevated sugar? Saka sa fatty liver. Nakakayamot. Hindi, kasi di ba cardiologist diba sa puso yan? ECG. Ay, hindi. Yun yung mga nasa gym na nagka-cardio sila. Di ba? Hindi. Sabi yung nagka-cardio sa cardiologist yan. Hindi, yung cardio. Ano ka ba yung cardio partner? Yan yung mga iiwasang kainin. Mataas sa cardio yan. Iwasan mo yung mataas sa cardio niyan. Ang cardio, sugar yan. Ano ba yung mga cardio? Diba? Bread, rice. Yan yun, pasta. Ganon. Iwasan nyo yung cardio. Ang tanga ng usapan. Nakakayamot. Oo nga. May nabasa kasi ako dun sa result ko. Okay, ano sabi baka naman po may mga libreng pa-interpret dyan. Parang hindi na ako pumunta sa cardiology. So yun yung kilala mo? Ay, yun yung hinahanap mo? Oo. Isa sa mga hinahanap ko, sinus arrhythmia. Ano siya? Di ba nakakatakot? Parang arithmetic. Di ba? Arithmetic nga. Arithmetic ka nakakatakot eh. May dagdag mo pa na sinus. Sinus arrhythmia. Wala sa rhythm yung... Oo, parang wala sa rhythm yung hinga mo. Oo, parang ganun. Basta parang ganyan. Basta kasi yung... arrhythmia di ba? Kasi siguro favorite song kay Rhythm of the Night. Nakainis. Itigil na natin to. Ayun yung rhythm ng puso mo, ng heart mo. Sinus rhythm with sinus arrhythmia. Pero sinus Arrhythmia. Arrhythmia ba or rhythm? Kasi rhythm. Arrhythmia. This is the arrhythmia of the night. Yun. Sinus with poor R wave progression. Di ba dyan yung natatakot sa poor R? Di ba? Ayoko. Gusto ko mataas yung grade ko. Bakit poor? Nakakayamot. Yun yung diagnosis ba tawag? Oo, yun yung interpretation. Pero kasi, in-interpret to nung kasi nga dun sa test. So, search nga natin para matakot tayo. Pero yung siya? Walang rhythm. Pero yung sinus, anong ibig sabihin? It's a variation of normal sinus rhythm that characteristically presents with an irregular rate. Natakot ako sa salitang irregular. Gusto mo regular ka? Oo, gusto ko regular Tawag ako. mo yung HR, sabihin mo regular ka ulit. Nakakainis. Kailangan bigyan ka ng panibagong paper, sabihin mo regular ka doon. Nakakayamot. Irregular breathing? Ewan ko. Ikaw kasi dami-dami butas na dami kasi ginagamit mo eh. Hindi ko alam, pero pag nabasa naman ako sa Wikipedia, nakalagay normal. Okay. Sinus arrhythmia is a commonly encountered variation of normal sinus rhythm. Okay. Ano daw?
Ay, normal naman pala eh. Oh, yun naman pala. Okay na. Hindi ko na po kailangan ng cardiologist. Ayos na. Pero kapag kasi nag-interpret ka, nag-try ka mag-interpret ng research mo, tapos ikaw, hindi mo naman naintindihan kasi hindi mo naman yan inaral. Diba? Ang dating sa'yo, pag nakita mo lang yung salitang irregular, ang dating sa'yo, may ganap na. Totoo yan, poor. Oh, diba? Yan yung mga kinatakot ko. Ganyan. Kaloka, no? O kaya anything na may makita kang red sa description ay doon sa piniprint nila. Kaya nga 'di ba nakaka-nervous. Hinighlight ng doktor tas binilugan. Yan, 'di ba? O kaya yung kapag parang mainit yung ulo ng doktor habang tinitingnan, parang ganoon, parang makita mo yung facial expression niya. papunta ka na doon sa kamatayan, may ganun kang feeling. So dapat when in doubt, ask. Correct. Kasi para sa mga iba, lalong-lalo na sa medical field, wala lang 'yan. Kasi kumbaga normal nila yan normal words that they use in their field. Ganon. Tapos ikaw na walang alam doon, kinakabahan ka talaga, 'di ba? So when in doubt, ask. Lagi magtatanong, kumonsulta sa eksperto para hindi ninenervyos. Para hindi ka napapraning, alam nila ang tamang solusyon diyan. Ang importante naman, 'di ba, kunyari may nakita pong sakit sa atin or sa inyo, 'di ba? Ang importante mahanapan ka agad ng solusyon. Yan. Ang importante mabigyan agad ng treatment, mabigyan agad ng cure. Kasi ang mahirap niyan, yung sinasabi natin kanina pa, pag pinatagal mo ng pinatagal, 'di ba? Baka mamaya hindi na mahanapan ng cure. Or kung mahanapan man, medyo matagal ang gamutan, correct, magastos ang gamutan. Totoo. So ang ating hayaan na ganun yung kalabasan. Dito na talaga babalik yung yung pangangalaga talaga sa katawan at kalusugan. Lagi nating tatandaan na our bodies, ang hope natin ay matirhan natin itong katawan na ito up to 80 to 90 years. So kung halimbawang iniisip, parang bahay, ulitin natin to, lagi natin binibigyan example. So yung bahay, 'di ba, lagi natin inaayos, pagtingin natin parang masikip dito sa area na ito, luluwagan natin, o kaya pag tingin natin kailangan ng lagyan ng semento at tiles, gagawin natin. Kasi alam natin na titira tayo doon ng matagal na panahon. Doon tayo magiging comfortable, ganyan. Gusto natin hanggang pagtanda natin. So ganun din yung treatment natin sa ating mga katawan. Lagi nating iisipin, this is our home for 90 years. Agree. Or more, 'di ba? So kung titirhan natin 'to ng matagal na panahon, 'di ba? Ano yung mga paraan para to ensure na maging tumagal siya ng ganung kataba. Maswerte diba? ka kung umabot ka pa ng 90 years. Kaya nga huwag kang magsabi ng edad, kakabahan sila, 'di ba? Baka mamaya may sinabi kang edad. Pero totoo yun Pag umabot ka pa talaga ng 90 years sa panahon ngayon napakaswerte mo. Talagang dapat mong ipagpasalamat at i-celebrate yan. Yes. Ako naman naniniwala ako, partner, na talaga pag inabuso mo ang katawan mo nung bata ka pa, minsan hindi kasi natin na-realize ang isang bagay, particularly yung value ng ating katawan, yung kalakasan po natin until magkaroon ka ng sakit, until magkaroon ka ng karamdaman. Saka mo ma-realize ay importante pala to. 'Di ba? So pag inabuso po natin yung katawan natin, puyat, pagod, matinding pag-iisip, 'di ba? Matinding yung overthinking na tinatawag. Ang nadadamage po dito yung katawan natin. So hangga't maaari, wag nating i-allow na mangyari yun. Yeah. Yung abusuhin yung katawan natin. Correct. Papagurin mo ng sobra, magpupuyat ka ng todo-todo. Pag ikaw talaga siningil ang katawan mo, ako naniningil ang katawan sa singil may ganun yung masyado nating pinupush to its limit. Totoo yan. Nagbisyo ka ng matindi. Talagang nakipaglaban ka ng inuman hanggang gumapang kapag uwi. Correct. At mabuti kung minsan mo lang siyang ginagawa, paano kung lagi mo siyang ginagawa? Naku, bisyo, diba? kumbaga. Dapat may healthy tayo. Yes. Dapat alam natin yung mga pumapasok sa ating mga sikmura, 'di ba? Ay alam natin na safe, 'di ba? Totoo. Katulad na lang, partner, tayo magpasalamat sa Gold Mine Rice. Yes. Oo. Salamat ng marami. Yan yung sinasabi natin na important issues na alam natin kung anong pumapasok sa katawan natin. Ang diba? sarap po nung rice nyo. Ang favorite ko yung parehas jasmine tsaka dinorado. Na-taste ko na. Tsaka yung brown rice nila and black rice. Ang kagandaan pa dito, meron pong International Franchise Expo, hatid ng Philippine Franchise Association, na magaganap bukas. Dito sa World Trade. Hindi kasi sa World Trade. Wawalain mo pa yung mga tao. Kasi diyan ako pumupunta eh. Saan ba mangyayari yan? Sa New York ba yan? Hindi. Ay, alam ko na sa San Juan. Hindi. Dito lang to
sa MOA, malapit lang sa atin para hindi ka mawala. Hindi ko hahayaan na malayo sa'yo part. Ayoko paratingin ka pa ng San Juan, walain ka. Magaganap po itong International Franchise Expo starting tomorrow, April 12 to 14. That's Friday, Saturday, and Sunday sa SMX Convention Center dito po sa MOA. 10 a.m. to 7 p.m. At ang Goldmine Rice po, Goldmine Farm, ay nasa booth number 251. Ayun. Ang kagandahan pa dito, meron pang 100,000 pesos off sa franchise turnkey package. Okay. Oh, diba? So, ang ganda. Malaking bagay yun, ha? Oo. Tsaka magandang umaaten sa mga ganyan, mga kabisyo. Correct. Maraming opportunities. Ang daming madidiscover na magagandang oportunidad. Yes. O, diba na, pwede pala mag-franchise ng ganito. Yes. Diba? So, supportan po natin na sa booth 251 ang Goldmine Farm. Yan yung sinasabi natin na dapat alam natin hindi na puro alak yung nandyan sa katawan natin. Anong klaseng bigas ba yung nararapat? Diba may mga ganun? Kaya nga iba't ibang uri na yung bigas eh. Tama. Kasi depende sa depende sa pangangailangan ng iyong pangangatawan. Yun. Agree ako doon. So, kailangan po natin ibigay ang pangangailangan ng ating katawan. Yung tamang pangangailangan. Iwasang abusuhin, diba? Iwasang magpuyata, iwasang magpagod, iwasang kumain ng hindi magaganda para sa ating katawan. Ha? Kailangan Ingat pa bang po i-memorize yan? Basic! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!